Pasok na tayo rito sa food court. That's good. CR na tayo. The Fairmont Water. May bulaklak pa ka, that's good, oh. Tsaka kamote. Ayan. Ganda pala ang kamote pag isinama mo sa mga magagandang bulaklak. Ayan. Tsaka may water, ano sila rito, oh. Fountain. Kaya ka, that's good, oh. Ganda, oh. Oo, diba? Ito yung nilakad natin nung nakaraan. Take off ka, that's good yung simple, no? Oo. Take off siya, ang galing, no? Take off siya. Haba rin pala ng runway. Siguro akala ng mga ibon din yun na malaki, no? Take off na siya, oh. Harbor. Walking lang ulit tayo. That's good. Tingnan natin yung mga view dito sa harbor. Port of Vancouver. Yun yung seaport ka. That's good, eh. Pag gusto mong mag-tour, pwede yan. Sakay ka sa maliit na aeroplano. Ito pala yung real Winnie the Pooh. Meron pala talaga Winnie the Pooh. He named her Winnipeg, shortened to Winnie after his hometown. Okay. Totoo pala yung Winnie the Pooh. That's good. Lalanding ka, that's good. Lalanding siya. Oh. Landing naman siya. Buti walang mga gansa doon. Ganun lang pala maglanding yan. Tapos pupunta na siya doon sa port niya. Ayan yung Port of Canada. That's good. Harbor. Punta nga tayo dyan sa flyover Canada. Kung anong meron dyan. Tingnan nga natin yung pinagmamalaki ng flyover Canada. Kung kadasan tayo dito flyover Canada. Di tama na yun ta. Flyover. Ito. Bili tayo ng ticket. That's good. Cash na. Bili ko na naman ng ticket. Yan yung mga tip. Ano yung mga ticket? Yan yung mga tip. Kumuha tayo ng ticket ka. That's good. $35 ang isa. So ito parang virtual. Virtual to na reality. Ewan ko. Flyover Canada daw. So lilipat tayo sa buong Canada. Pero virtual lang. That's good. Parang 3D ganun. Dito na, that's good kasi mag-uumpisa na in 3 minutes. Kailangan pumasok na tayo. Ang ganda. That's good. Ang gandang experience yun, ah. Alam mo yun, parang nilibot nyo yung buong Canada. Pero 3D siya.
virtual. Magalaw-galaw ka rin, gumagano, no? Tapos pagdating nyo dun sa Niagara Falls, merong may parang mist din, parang may natatamaan ka rin ng tubig ng falls. Tapos lumipad sa Aurora Borealis. Tapos pumunta pa sa ibabaw ng Kelowna, doon sa mga vineyards, mga orchards. Inikot na yung buong Canada. Ang ganda. Sold na sold. Ay, nakagutom na ka. That's good. Kakain muna tayo. Naghahanap kami ng makainan. Sold ba? Ang daming mga gansa, mga ka-that's good. Oh. Ano yan? Pato, gansa. O ano? Andun, no? Mga wild lang yan. Ano to? Parang hindi yata gansa, mga ka-that's good. Parang mga seagull yata ito. Pero check ko. Dami nila, oh. Kakain tayo, ka-that's good, dun sa food court dito sa waterfront. Ganda nung dahon, ka-that's good, oh. Ito yung Canada, yung flag ng Canada. Ito yung maple leaf. Ganda, oh. Dito tayo sa Thai Express. Oh, masarap yung mga Thai nito. Ay, niluluto ng ka-that's good, oh. Pinapalambot, oh. Pinapaapapoy na ka-that's good. Mukhang masarap yung patso nila rin. Ano patso yan? Pag-soup, beef. Ito naman yung noodles niya. Ang sarap, ka-that's good. Iba yung Thai noodles nila rito sa food court dito sa Thai Express. Yung sa Kelowna kasi pag ganun mo, broccoli yung tsaka cauliflower yung aangat, eh. Dito walang broccoli, walang cauliflower. Oh, wala. Oh. Sarap, ka-that gusto. Plakda, ubos. Ang sarap. The best pala itong Thai Express dito sa waterfront food court. Yung mga bike, ka-that's good, oh. Pwede mong rentahan. Pabalik na tayo ulit sa hotel kasi doon pa tayo nakaparking. Tapos kukunin na natin yung kotse, tapos balik na tayo ng Kelowna. Bibiyahe na tayo, that's good. Yung bus, oh. Kailangan maaga tayong umalis dito sa Vancouver pa Kelowna kasi aabutan tayo ng gabi sa Coquihalla Highway. Hirap na. Ganda ng mga building dito, ka-that's good. Ito, B5, ang laki, oh. Harvey. Yan naman yung mga Evo. Yan yung parang sa Kelowna, yung U-Ride. Yan yata yun, eh. Parang Uber. Ayan yun, that's good. Dito maraming klaseng taxi. May puti, may yellow, may blue, may green. Ano naman to? Leslie Hotel. Nagwawalis yung kuya, oh. Nahangin lang, oh. Oh. May mga ibon, no? Uwak yata to. Mga uwak, that's good, no? Dito sila. Parang masarap mag-ice cream ngayon. That's good. Habang naglalakad. Tingin nga tayo ng ice cream dyan. Kung ano ba yung Cars Jr. na yan? Ice cream ba yan?
With ng mga bakali rito. Ganda, oh. Jungle of buildings. Forest. Yan, oh. Galing, DHA. Ang lawak ng bike lane ka, that's good, oh. Sa lubungan, no? Yan ang bike lane. Oh, kita mo. Kasya ang isang bus dyan. Ang bilis nung, that's good. Umatakbo ng ano yun. 80 yata takbo nun. Scooter na yun, ah. Ito naman yung Metropolitan Hotel. Ayan, no? Epic yung mga hotel dito. Di ba? Ganda. Ano? Metropolitan Hotel. Yan yung side ng Hotel Georgia. Georgia on your mind. Hotel Georgia. Mga kalapati ko. Dito na tayo. Mga nasa 10 minutes walk din yun. 10 to 15. Ganyan yung delivery dito ka, that's good. Mga bisikleta lang. Hirap kasi rito pag kotse pan-deliver mo. Hirap yung parking. Ito na tayo, kunin natin yung kotse natin, nakapark. Tapos biyahe na tayo pa Kelowna. Hello. Yeah. Check natin muna yung mga karga natin. Kung kumpletos, recados. Ayun sila, oh. Naggas tayo, that's good. Dito sa ESO, tapos mamimili tayo ng kakain-kainin natin sa biyahe. Tsaka inumin. Mga tayo ng pampagising, that's good. Para hindi tayo antungin sa biyahe. Itong tuk-tuk pepper. Ito naman, watermelon strawberry. Ba, mukhang okay ito, ah. Ito, that's good. Watermelon strawberry. Tapos chocolate, ayos. Mabili na tayo, that's good. Alis na tayo. Biyahe na tayo, pa Kelowna. Sarap mag-drive dito sa Vancouver, mga that's good, no? Sarap mag-drive dito, that's good. Kahit masikip yung mga kalsada, sarap i-drive kasi ang daming sasakyan. Para akong nagda-drive sa Binondo, mga ganong pakiramdam. Alam mo yun, yung mag-u-turn ka sa Jose Abad Santos. Patigatan ng halang-halang. Parang ganon din dito. Paastigan din, mga ka-that's good. Kaya nakaka-relate ako rito. Ay, ang ganda ng building na to. Ay, Parang Admiralty. Tamar Park. yeah. Tamar Park. Papunta na tayo dun sa Trans-Canada Highway, mga ka-that's good. Uy, ito yung parang bay pa rin yan. Ka-that's good, may Jollibee dun na mag-o-open, no? Malapit dun sa City Hall, Broadway City Hall Station. Yan yung Vancouver City Hall, mga ka-that's good. Naman mga City Hall talaga, mga iba datingan, no? Ganyan talaga City Hall, no? Kahit di mo makita pangalan, City Hall na agad yung sasabihin mo, eh. Ganyan talaga itsura ng City Hall, eh. Oh, lupit, ah. Super store dito, liit, oh. Parang 7-Eleven lang. Nakalabas na tayo ng Vancouver, that's good. Kaso sobrang traffic. Papasok na tayo ng Surrey. Nandito tayo sa HOV lane. Itong HOV lane, mabilis to. That's good. Kaso mukhang mas mabilis yung kanan.
Kakatapos lang nating mag-CR ka, that's good. May CR dun, no? Rest area. Dito pa tayo sa Abbotsford ngayon. Ngayon, alis na tayo. Daming mga nagpapahinga ka, that's good. No? Yung mga rest area rito na ganito. Halimbawa, nantok ka, pwede itulog mo muna. Or kung ano, may baon ka, pwede ka dito kumain. O kaya, CR ka lang. Ganun. So, balik tayo sa highway. That's good. Yung akala ko fog, yung pagpunta namin ng Vancouver kahapon, hindi pala. Napanood namin sa TV kagabi. Usok pala yan, may wildfire na nangyayari. That's good. Tapos kanina, doon sa rest area, ang lakas ng amoy usok. Talagang amoy na amoy. May wildfire pala ulit dito sa bandang Hope, Abbotsford. That's good. Pakilona na tayo ngayon. Naka maximum speed lang tayo, 100, dahil diretsong kalsada ito na mahaba. Maraming mga nakaposte na police patrol. Titingin ng mga overspeeding. Yari tayo mag-overspeed ninyo na. Kaya ayan, 100. Ayan, nakalagay sa taas. 100 lang tayo. Hindi na usok pa, that's good. Usok ng pala yan, wildfire. May area rito na nasusunog na bundok. Wala na, hindi ko na makita yung bundok. Ito ang mga kadalasan nangyayari rito, mga kadats good, pag summer tsaka autumn. Kasi pag autumn, naghahabol pa yung iba na mag-camping-camping. Pag yun nagsunog ka sa nagsunog ka sa mga camping area, bundok, ganyan, di ba ang daming dahon na nalalaglag na. Yun, o kaya yung mga damo nagda-dry na, ayun, nasusunog yun. Kaya nagkakaroon ng wildfire. Ayun, akala ko kahapon yung ulap. Hindi pala. Habang diretsong kalsada dito sa Chilliwack. Mga ka-that's good, nandito tayo sa Hope BC. Nagkarga tayo sa Chevron ng gas kasi may aksidenteng nangyari sa highway, mga ka-that's good, sa may pagitan ng Merritt tsaka Hope. Fatal accident, kaya detour in effect. Magde-detour tayo ngayon, so nadagdagan ng 2 oras yung biyahe natin. Kaya nag-full tank tayo ulit. May nakausap ako rito, driver din, sabi niya pag fatal daw, matagal talaga yan. Kumbaga, hindi nila masabi kung kailan magbubukas. Mag-a-update pa yung Drive BC website, mga 9 PM pa, 6:30 pa lang. So, dadan na tayo sa detour, mga ka-that's good. Bumili na rin tayo ng makain-kain, ng soft drinks, ganyan. At least napasok natin yung Hope BC, mga ka-that's good. Ito ang Hope BC. Dito tayo dumaan. Ayun. Umaba ng 2 oras yung biyahe natin. Hindi bale, okay lang. Nakapultang naman na tayo kahit mahabang biyahe to. Kaso ang labas natin, Merritt lang. Sabagay, malapit na yun sa Kelowna, di ba? Merritt. Hindi, taas pa yun. Exciting to, bagong ruta. Okay na. That's good. Ito yung traffic, oh. Hindi tayo natuloy dun sa detour kanina kasi tinignan kong mabuti yung ruta. Ang layo, eh.
Bumalik kami rito sa Highway 5. May aksidente kasi dito na nangyari, fatal accident. Tinignan ko sa drivebc.canada. Fatal accident, kaya ang nangyari, traffic daw. Pero gumagalaw pa konti-konti oh. Pero ang haba na nito. Coquihalla Highway. Buti marami tayo. Pati sa likuran marami. Kaya okay lang matraffic. Hindi nakakakaba. Ante-ante lang tayo, baka gagawa sila ng kahit isang lane lang na daanan. Ito yung mga hindi mo na-expect talaga pag nagbibiyahe ka, that's good. May mga aksidenteng ganyan. Kahit tapos nagta-traffic, kaya lang may baong ka laging itlog na pula tsaka kamatis. May baon kami. Then nakapamili kami dun sa 7-Eleven kanina eh. Dun sa Hope. Lumalabo yung windshield natin. Ayaw yan. Dapat pala naka-aircon lang. Wala na ka, that's good. Na-delay na tayo. Yung traffic kanina wala rin. Hindi rin pala lulusot. Pinabalik tayo nung mga nagbabantay sa kalsada. Kaso meron tayong ruta na dadaanan ulit. Highway 3 naman. Papunta na ito ng Princeton, tapos Penticton, doon tayo dadaan. Papuntang Kelowna mga ka-that's good. Nadagdagan ng 1.5 hanggang 2 oras yung biyahe natin. Nung makakarating tayo ng Kelowna, baka 11:30 to 12 na. Pero okay lang, at least tuloy-tuloy itong biyahe. Highway 3. Napalayo na tayo mga ka-that's good. Stop over tayo dito sa Princeton, BC. Dito sa Husky. Mga mula dun sa entrance ng Highway 3, dun sa Hope, BC, mga 120 kilometers hanggang dito. So malayo pa tayo hanggang Kelowna, mga 2 oras pa ka, that's good. Mga nasa may siguro mga 160 kilometers pa tayo hanggang Kelowna. Dahil dun sa pagsara nung highway sa Coquihalla Highway. CR lang tayo rito, taka pahinga. Mahaba-haba yung kanina eh. Drive natin, bundok. Nagpapahinga tayo ka, that's good, dahil mahaba yung binahe natin. 120 kilometers pero malayo pa tayo. Kasi ito yung ruta natin eh. Ito. Dito tayo galing sa Hope, BC. Diyan tayo pumasok ng Highway 3. Dito tayo dumaan papunta rito hanggang dito. Dito yung Princeton. Nandito tayo ngayon. Eto ka, that's good, 120 kilometers. Kaya nagpapahinga tayo ngayon. Tapos nag-CR tayo. Kasi dito sana tayo dadaan kanina eh. Itong diretsyo na to. Diyan sana hanggang Merit sana tayo. At maiksi sana yan, kaso may na-aksidente rito. Fatal accident daw. Dito tayo unang pinapadaan kanina eh. Dito papunta doon. Tapos tinignan namin mahigit 200 kilometers, magti 300. Medyo malayo nga naman. Dito tayo galing Vancouver. Dito tayo pupunta sa Kelowna dito. So meron pa tayong mga ilang kilometro pa yan. Layo-layo pa ka, that's good. Ito ang town center ng Princeton. Turn left onto Highway 5A, then turn right onto Princeton Kamloops Highway. Nagle-left sila sa Highway 5A. Ba't yung mga hindi?
mga ka-that's good, yan to, nakikikonvoy na lang tayo dun sa mga sasakyan dahil hindi ko alam, first time kong dumaan sa mga highway na to mga ka-that's good. Yung highway 3, ito naman yun, highway 5A, hanggang ano tayo, Aspen Grove. Sa Aspen Grove, kakanan tayo ng highway 97C. Tapos pagdating ng West Kelowna, yun na yung highway 97, pa Kelowna na yun mga ka-that's good. Yun yung mga dinadaanan, no? Hindi ko na nga makita eh. Siguro mga bangin na yung mga gilid-gilid. Nakikikonvoy lang tayo ka-that's good. Tapos sinusundan natin yung map. Maganda lang dito, ganda ng mga kalsada, hindi ka mag-aalala na naman yung lubak-lubak. Yung biglang lulubog ng yung gulong mo, ba't tatlo na lang gulong ko, mga ganun. Hindi ka mag-aalala lang ganun. Okay rito. So ngayon mga ka-that's good, naka 90 lang tayo, takbo natin. Alas 9 na ng gabi. Tansya natin, makakarating tayo sa Kelowna mga 11. So kapag nakarating tayo sa Kelowna ng 11, mga 7 oras na tayong nagda-drive doon. Yung 4 na oras at kalahati na pagda-drive lang sana, magiging 7 oras na, that's good, dahil doon sa abala nung ano, pag-close nung Coquihalla Highway. So gising na gising tayo, that's good, bawal maantok. Yun, yeah, that's good. Highway 97C, West Kelowna, 73 kilometers. Ang ganda ng buwan mga ka-that's good. Tapos na yung full moon, pero ganda pa rin. Liwanag pa rin. Baka makahinto tayo ulit yan sa rest area mga ka-that's good. Sa tuktok ng, ay hindi na, no? Wala nang rest area rito. Iniisip ko sa Coquihalla, wala na palang rest area rito. Yun na, nalagpasan na namin. Ang rest area na, ano na, West Kelowna na. Paakyat tayo ng Bunto Malas ko doon. So wala tayong view. Yung tenga, ano, pressure, masakit yung tenga, tsaka ilong, pati mata. Ay, nakarating din ng Kelowna. 10:43 na ng gabi mga ka-that's good. Dito na tayo sa Kelowna. Papunta na tayo ng south banda, dun sa bundok. Uwi na tayo sa bundok. Nakarating din, ang layo nung inikot natin. Yung detour, pero hindi bale, okay lang.